Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Guys, tingnan nyo na yung buhok ko. May 5 minutes pa. Si Holly. Ito ko, binilang ko si ito naman. I found the biggest one. Good morning guys! Today is Sunday, June 19. Alis tayo. It's Sunday. Saturday, sorry. Sabi ko Sunday, nakaano si Saki. Sabi ko Saturday ngayon kasi may puti sila. May laro yung mga bata. What are you gonna play with today, Zach? Glinko. Yung pinuntahan natin noon, yung unang game nila sa Glinko, sila naman yung dadayo dito sa lugar namin. And dito sila maglalaro. Come on, Baba! Going in the car, there. Oh, where's the car? Oh, they're not, that is not bringing my car? No. Oh, hindi pala yung car ang gagamitin. Yung car ni Jan. Okay. Labas na tayo. Doon na yung dalawa. Si Tija at si Jan. And dala ko yung aking laptop. Come on. Kasi, mag-i-edit ako. Habang nanunood. Diba? Gagawa ko yun. Nanonood ako. Nag-vlog ako doon. Tapos nakakapag-edit ako. Kunti nga lang na editing. So, at least meron kahit papano. Okay. Sapatos lang ako, guys. Dito na kami sa car, guys. Say good morning, everyone. Good morning. Good morning and good luck. Good luck sa game. Mom, we played. Good morning, Johnny boy. Good morning. Mom, we played these in the first round. Yeah, I know. I told them. See, sabi ko na nga, tama ka yun yung first nilang nakalaro. Yung Glinko. And dala ko pala yung aking makapal na socks. Kasi kung dito ako mauupo mamaya, kasi sobrang lamig. So at least eto, mayroon akong socks. Kasi malamig, sobrang lamig na ngayon, guys. Si Holly tatlo ang ano niyan, patong. Tingnan nyo sila, oh, para hindi malamig. Bless you, Baba. Check again. Wala na yung drink. Alams na bumili siya nito. Ha? Huh? Why you didn't make it also? Marami daw siyang time para mag-make ng kanyang coffee doon sa coffee machine niya. Kasi inano niya yung ano, nilabas niya to and nilagay niya yung mga gamit nila ni TJ pang golf. Kaya wala daw siyang time. Bayad lang tayo ng $20, $10 each. Yung mga bata libre kasi sila yung maglalaro. And mag-check-in tayo for CV. Ano ni dyan yung kanya. Handa niya na yung phone. Siya na yung mag-check-in. Dati ako lagi. Yan yung kanta sa radio. Hi. Yes, thank you. Si ate dala niya yung code. Barcode. Hi. Hi. Gold Coast was beautiful. Just like I thought I'd tell you. I was talking about him yesterday. You all have to sign in. You have to sign in Ah, me too. Ah, both of us now. because you go to different places than John. So the Gold Coast, you make sure you put the Queensland app on. Oh, you have that. Yeah, but it's only to licensed places in Dreamworld Yeah. and SeaWorld. The weather was good. Oh yeah. Good fun. They're winter 22. Yeah. Netball. How much? Okay. Hey, Bob. $1 each. Say hi. Good. Next month. I've got to drive Willow over. Thank you. I've got to drive Willow over next week. And then Oh, I'll yeah. fly back and then I'll drive up again. Oo nga pala, yung pinag-uusapan nila ng babae, galing din kasi sila sa Gold Coast. And kami, ano na, less than 1 month, ha? We're going. Is it? Or a month? A month. Punta na tayo ng Gold Coast. And si Jan next week, alis si Jan, ida-drive niya yung friend niya sa Yamba.
3 days yun. Nabanggit ko na ata sa inyo kasi it's bigger oval. kasi bago siyang opera and biglaan lang naman yung pagka sa kanya opera. Pero okay na siya, pero hindi lang siya pwedeng mag-drive. So si Jan nag-ask siyang favor kay Jan kung pwede niyang i-drive kasi yun nga, may caravan siyang dala. Kasi after 2 weeks ata yung family niya naman magpa-fly doon sa Yamba. So mauna lang siya kaya dadalhin niya yung kanyang caravan. So si Jan ang magdadrive sa kanya for 3 days and then magstay 1 night lang doon si Jan, tapos balik na siya dito by plane. So sila yung nagbayad ng flight ni Jan. Then few weeks kami naman yung aalis, punta ng Queensland, pero dadang kami ng Yamba din para kitain sila and magstay kami doon. Siguro hindi ko pa alam kung ilang araw. So yeah, exciting. Are you excited? Yeah. Where? No. Going to Gold Coast. Yeah. Oh, is that how you say yeah? Kuya, are you excited? Yes. Yeah. How about you, Papa? Mom. Yamba, Gold Coast. Dad. Yay. Yes. O, diba kami na naman guys ang nauna. Oh, diba? Si Kuya lalabas. My God, parang yelo. Yelo ang labas. Sila mag-warm up. Okay. Nag-change lang sila ng footy shoes. Diba parang hindi sila nilalamig? Oh, honey, close the door. I know. Tingnan nyo. Humahangin pa. Lamig, Baba. Very cold. Say malamig. Malamig. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Don't use that one, Baba. Yes. Alright. Warm up. Hey, guys. Naiwan si Sak. Hindi pa siya tapos. Yan si Kuya, Diba? Hey, Mom. I can totally breathe in this. Huh? You can breathe? But you're not allowed to wear that one, Baba. I can breathe in it. I know. It was disgusting then. Binabasa ni Jan yung wind, kung saan yung wind. Kasi pag dito yung wind, doon sila. Pero pag doon yung wind, dito sila maglalaro. So, baka mag-move tayo. Ay, ang lamig. Kuya, can you close the door, please? Ayan si Kuya. Kuya, close the door, please. I was freezing. Kuya, close. So, di ba? Linamig na siya. Cold, Kuya? Ha? Don't lie. Say Yes. cold? Ha? Yes. Yes. And tingnan nyo yung come here, update ko kayo sa ni Kuya. Yung, ayan, yung nag-scratch sa kanya. Na-scratch sa kanya. Ayan, puting-puti. I do it too. You're right. Ito din, yung friend niya, na-scratch din siya. Ayan. No, Zach. Ay, nako. No, Zach. no, it wasn't. That was her friend. Mag-move na tayo. Parang doon daw. Tapos yung pala dito, ang ending dito rin pala. Doon yung dalawa. So, dito na tayo nakapark sa kabila. Yan yung dalawang doon. No, so they got dirty feet and don't climb around. Poor Baba. You right? Where's Mushi and Rabbit? Did you bring Rabbit? Rabbit! Ayan. Si Jan di rin siya lumalabas kasi malamig. Siguro mamaya pa nag-start na. Lalabas siya. Pero yung dalawa, No. Yes. wala. Andoon. Naughty. Baba, see the rainbow? Oh, Baba. Rainbow! Nagchuchuwi siya, oh. And guess what, Mom? I What? saw a rainbow at Kindy too. Did you? You Yeah. did so. I actually did. Actually, you did. That's what I said, you did so. Put your feet down, Bob. Tingnan nyo yung scratch niya dito, oh. Puti siya, oh. Ayan, oh, mahaba. Why? What do you mean, why? I told you be careful with your face, your body, not to scratch. Okay, sa katawan. Huwag lang sa mukha. Ayun yung rainbow and yung dalawang bata. Ayun si Kuya. Hindi ko lang makikita niya. Ayun. Rainbow. That you know, What you did just slide on the rainbow. Who said that? Me. How? Because How?
How I you... saw it in Dora Explorer. Ay, yan talaga si Dora. Kung ano yung pinapasok sa utak mo. Pwede raw mag-slide sa rainbow. Ay, nakakatuwa mga bata. Si Dora Baba said that. You saw it from Dora? Sobrang saya niya. Oh. Look at this. I Way know. back there. Yung rainbow kasi, ayan. Kanina nawala siya. Dati, di ba? Yung, ayan, nandun na siya sa... I know, look at that. Nandun na siya sa side and almost buo na siya, oh. Wow. Hindi ba? Half ba na? Ganyan. Kanina kasi konti lang siya. Half? Yeah. What? What? That's not my size. Huh? How's a Oh, it's double, Baba. Huh? Double rainbow. See? See? Where? That one, the other one there. 1, 2. So there's 2 rainbows? Yeah, 2 rainbows. Look. Huh. You see that? Yeah. Yeah. We are I lucky. see some now. I told you. Akala ko nakita niya na. There is... What? They are not together there. No, So they're not. that's the piece of that one. Wow, ang talino. Yan daw yung other piece ng ano, ng isa. So that's not true. It's 2, Baba. No, that's half to that one. Oh, see? Oh, paano pa tayo makipag-argue? Yan daw yung kalahati ng isa. Tama ba? Here, Water? look on your side. There's one. Yeah. Is it yucky? No, it's not yucky. This is mine. Come on. I'm not fussy anymore. Oh, arty-arty mo. Okay, na-explain na ni Holly yan daw yung other half ng rainbow. Is that the other half? Yes. Okay. Who said that? May. Oh, akala ko si Dora or si Peppa. Problema na naman siya. What's that? Where's the other piece? Nawawala na kasi yung isang rainbow. Still there, Baba. Well, There. can't see. Wow, you have to open your eyes so wide. Well, Ah, ayun. Doon na sila guys, mag-start na. Sobrang lamig pag lumabas. Doon na sila. Doon na yung mag-ama. And si Jan, nagsuot na siyang isa pang jacket. Tapos si Holly, linagyan niya na ng beanie. Sobrang lamig kasi. Andun. Pero makikita naman natin sila siguro dito. Si Kuya yung nakita natin. Okay. Yan. Start na. Oh! Go, Sak! Nakakuha, Sak na ba? Okay. Go, go! Catch it! Good! Oh, sayang. Ay, hindi niya nakita. Go! Who's this? Ibang bata. Go. Doon ang goal nila. Go. Ayos na. Sino kaya? Ay, si Sak. Ay, nagtulungan si Sak. Oo. Wala. Hindi natin makita masyado. Ay, nagarambulan. Ang cute. Di ko na film. Oh. Oh, sino to? Oh, Kuya TJ. Kuya TJ yun. Ayan, si Kuya yan. Kakaway-kaway. Oh, go Kuya. Okay. Parang soccer na to. Oops, si Kuya. Kuya ba yun? Oh, out.
So, si Sak, di natin makita. Si Sak nasa center ata, si Sak ngayon. Si Kuya, backward or forward? Oh, pala si Sak. Si Sak yun. Ay, hindi. Oh. Good job. Goal. Goal sila. Si Saki boy naka-goal. Si Saki boy? Boy yun? Kasi si Saki yung hinag ng lalaki. Anong kalaro niya ba? Tanong natin mamaya. Ayan si Saki. Mayroon siyang green na wristband. Ay, hindi makita. Sorry. Ayan, may green siyang wristband. So, hindi pa siya sa center. Nasa... Ano siya? Forward ba yan? Forward ata siya. Ayun. Yung mga parang kasi hindi natin na siya makita. Go. Ayun si Kuya. Good job, Kuya. Go, Sak. Oh, huh? Hindi niyo masyado makita, guys. Hindi na lang, lumabas na si Araw. Ay, hindi makita. Good job, Kuya. Ang galing mag-kick ni Kuya. Ito naman sa ano nila. Oh. Goal ba? Hindi ko nakita. Ayan si Jan. Ang nipis pa naman ng aking leggings. Dito na si Holly. Very cold, Baba. Close the door. Hindi niya na kinaya. Sobrang lamig talaga kahit may araw. Oh. How it's cold out there. I told you stay with Mommy. Mom, you should have bring a bicky. Vicky? Why? Because I was gonna be hungry. It's alright. I'm hungry. You're hungry? Well, why you didn't bring Vicky? You should have. Oh yeah, but I didn't. Because I thought you will be okay. I'm hungry. Well, just wait. Batang? Kuya Zach get 2 golds. Oh, nakadalawa na raw ng goals. Yung isa, tama ako na naka-goals si Sak, pero yung pangalawa hindi ko na na-capture, kaya sinabi niya naka 2 goals na raw si Kuya Sak. How about Kuya TJ? None. None? Not yet. Ayun si Sak. Ayun na si Sak. Ayun si Sak. No, that's Kuya Sak. Oh, wala siya. Si Sak, ano siya, very rough. Ano talaga siya, yung tawag nito, go lang siya ng go. As in, kahit masaktan na siya, ayun na naman siya, oh. Siya may hawak ng bola. Oh, hindi kasi natin makita kasi may mga tayo sa harapan natin. Wala siyang pakialam kahit masaktan siya. Alam mo yun, minsan nakikita ko yung ng isang tao, parang masisipa yung kanyang face. Yes. When I'm old enough, can I play footy? No, not footy for girl. When I'm old enough. No, Baba. Yeah, I'm very good at this footy. Oh, are you? Because I kicked high. Alright. But golf, Baba. Yeah, I don't golf too. And cricket. Hala, And soccer. oh my God. Netball. And netball. Netball kasi pang babae. And I want Yung parang basketball footy. siya. And Diba? and Sports-minded din siya, tulad ng mga boys and daddy. And How about vlogger? and How about vlogging, Baba? Huh? and vlogger. Oh, you're gonna be a vlogger. And cricket and soccer, basketball. Oh, no basketball. Netball for the girl. Netball too. Netball for the girls. But not basketball. Right? Yeah. Huh? I did. He ripped it. Yeah. Dad, He's full on. Like, he's just go. I did this How many right goals now? now, Han? For I Zach? did it right Huh? now. How many goals now for Zach? 3. 3 na raw, Dad. guys. Dad,
Nag-edit din pala ako, guys. Ayan, nawala na. Door right now. Oh. Yeah. Naka 3 goals na si Zaki boy. Yes, si Kuya wala pa. This today, please. What? The camera. Or what? Okay, I can hold Sorry, it. I have to. No, I'll do it. I have to What? show the guys something like that. You're gonna be shake. Don't shake it. Oh, see, they don't see any. See that, guys? Yeah. It is not like wrapped up in there. Huh? See that? See that? Yeah. It's not wrapped up. It's alright because that's a seat belt. There you go. Si Sak nasa center na siya. Kanina, diba, doon siya sa my goal. Ngayon, sa center naman siya. Are they finished? Not yet. No, the boys. Not yet. They're still playing, see? Huh? Dad. Di pa tapos, guys. Ano muna sila? Water break. Ayun, nagpupulong-pulong sila doon. Andun din si Johnny Boy. Andun siya. Kung makikita niyo, ayun, ayun. Andun, matangkad na yun sa, ayun, yung tinas yung kamay. And ako, nag-edit din ako. Ayan, nag-edit ako. Gamit ko yung Final Cut. Andun na naman si Holly sa daddy niya. Andun siya. And, ayun, si Kuya may hawak ng bola. Go, Kuya! Hindi niyo makita kasi natatakpan ng dalawa. Nakatayo doon. Doon ang goal nila. Kanina, diba, doon sa, dito sa kabila. Ngayon, doon na sila. Oh, good kick. Kunti pa lang yung na-edit ko. Note muna ulit tayo. Wala nang araw. At least hindi umuulan. Kasi araw-araw nang umuulan dito ngayon. Yung winter namin tag-ulan. Wala kaming snow. Alam niyo naman siguro. Ano lang. Hail. Saka-ulan. Ayun. Sana hindi natin masyado makita. Ayoko kasing lumabas kasi sobrang lamig. Nakikita ko naman sila dito pero sa camera parang ang hirap din yung makita masyado. Wala nang araw. At least hindi umuulan. Pero sobrang lamig sa labas guys. Talo pa ang freezer. Pero tingnan nyo sila. Naka-sando lang or singlet. Go Holly. Para pawisan ka. O, diba? Nahilo siya. Ayan na naman siya. Sige, Baba. Warm up, Baba. Hindi siya nahihilo. Ayan si Sak. Ayan si Sak. Ayan si Sak. Number 1. Lagi siyang tumatawag na pangalan kung sino may hawak ng bola. Tinatawag niya yung pangalan niya. Tapos gano'n naman dapat talaga. Tawagin mo yung pangalan kung sino may hawak ng bola. Yung iba kasi walang communication. Si Sak lagi lang sumisigaw ng pangalan. Oh, goal. Good job. Sino yung naka-goal? Si Kuya. Ano kaya si Kuya? Hindi ko pa nakita si Kuya naka-goal. Parang mailap yung goal kay Kuya today. Oh, si Holly hindi talaga siya tumitigil, oh. Kaya Baba. Hindi pa tapos yung mga bata. Yung gamit ko pala sa mukha ko ay yung nabili ko sa Marion na water fresh tint ng Chanel. Sobrang ganda niya kasi parang wala lang siya. Parang fresh lang siya para saan. Kasi hindi ako ma-foundation. Hindi ako masyado talaga ma-foundation. Ang ginagamit ko before eto ay yung Tarte na very light coverage. O kaya yung isa kong ginagamit ay yung Super Face na cushion. Yun lang ang ginagamit ko. Meron ako yung isa, yung Estee Lauder na foundation. Hindi ko siya masyadong ginagamit. Meron pa ako nun. Marami pa yun. Kasi nga, hindi ako ma-foundation. Gusto ko lang light coverage lang. Tapos na yung mga bata. Ayun. Mag-ano na sila. Mag-elbow. Instead of shake hand, elbow sila. Ayun. Sila ata yung nanalo. Sila Kuya ang nanalo. Ayun. Tapos na sila, guys.
Nag-elbow sila, tingnan niya. Ayan, diba, elbow. Tapos na sila. Pumasok lang yung mga bata dun sa kanilang changing room. Andun sila. Sana ba tayo? Yun nga, yung gamit ko ay yung water fresh tint ng Chanel. Sobrang ganda niya para sa akin kasi very light lang talaga siya. Parang wala lang akong nilagay. And nung first time ko siyang ginamit, dito ko siya pinapump. Nakatatlong pump yata ako, 2. Pero hindi siya full pump. Kasi, hi, Baba. Pag biniblend ko siya dito, feeling ko napupunta na lahat dito. Kaya parang feeling ko kulang. So, yung second kong gamit, isang pump na lang. Pero full pump. Yung una kong gamit, hindi siya full pump. Kaya nakadalawa ko or 3 pump ako. Kasi hindi ko siya pino-full pump. So, yung second kong gamit, full pump ko na siya dito. And dito ko ulit siya biniblend. And feeling ko talaga dito siya na ano. Kasi kailangan mo siyang i-break yung mga bubbles. Kasi para siyang may mga bubbles na i-break mo siya. And very, yung texture nung ating tint ay very, para siyang serum na nagra-run talaga siya. Kaya dapat mabilis yung pag-blend mo. So ngayon, ginamit ko, first time kong gamitin siya dito sa mukha. Dito ko siya pinump. Isa dito, pero konti lang talaga, hindi full pump, hindi half pump, konti lang siya dito, and diyan ko na sila, dito ko na biniblend, para dito na siya ma-mix, kasi feeling ko dito na pupunta halos lahat ng, tint, so dito ko na siya biniblend, so konti-konti lang, so ayan, yes baby. When we get home, I wash this story now. Wash? Alright. Pwede ba itong i-wash? Ano siya? Oh, para siyang gummy. Alright. Hintayin lang natin yung mga bata. And hindi pala kami sasama ni Holly tsaka si Sak. Hindi kami sasama sa Adelaide kasi punta si Jan tsaka si Kuya sa Adelaide after nilang matapos dito, uwi, and then alis na sila dyan, mag-change lang si Kuya kasi naka-impake na sila, nasa likod na yung mga dadalhin nila, yung damit nila at saka yung golf sticks nasa likod na. So, hindi kami sasama this time kasi medyo malayo yung golf competition ni Kuya outside Adelaide, and then sobrang gabing-gabi na raw sila parang alas 12 o alauna na raw sila uwi. So, sabi ko, sige, magstay na lang kami dito sa bahay. And para hindi rin magmadali si Jan. Ba? Alam mo yun? Baba. So, yun. Hindi kami sasama. And birthday ni Veronica, hindi pa this weekend. Hello's birthday. Yeah, birthday ni Veronica. Magsi-celebrate ng birthday si Veronica this Saturday. She has no birthday. So, hindi ka makakapunta kasi very late na kami makakarating din sa Adelaide, mga 5 o'clock, 3 o'clock yung picnic sa park. And yung weather sobrang lamig ngayon, sobrang lamig ha. Ang haba na nito, 3 minutes. Tissue. So kaya hindi kami sama. And ibabalik to ni Jan. Ito yung nabili namin na wireless car charger. Yung sa vent lang siya linalagay. Hindi siya akma. Hindi siya fit sa car ko. So, ibabalik to ni Jan. Nandito na yung, kinuha niya yung receipt. So, ibabalik to ni Jan sa, kung saan namin nabili last week. What's that, Baba? Yung tissue. Okay. Yeah. Sinisipo na siya na naman. Oh? I'm sick. Oh, you're not sick. You just have runny nose. Oh, wow. Andito. Wow! Where did you go? Dito na sila. Good job, Saki Bahay. Tinatanggal lang ni Kuya yung kanya. Did you remove your foodie boots? Yeah. Good job, Saki. How about Kuya TJ? Did Kuya TJ go? Yes, only one. I got 3. Okay, at least Kuya got go as well. Big boys. Who's the player of the week? Not me. Oh, not you. TJ. Not Kuya. Who? Max. And ang dumi niya, oh. KJ. Hindi raw siya foodie. Akala ko How? naging But foodie of you the got week ka. 3 goals, Zach. Who else? Who else get That's it. And Declan. no, I mean how many goals? Dickie! What'd you get? Oh, Baker's Delight. Ayun, ano siya, player of the week. Zach, Hey. who else get
goal aside from you and TJ? Definitely. How many? 1. Who else? I have the most goals. You have the most goals? Congratulations. So siya yung may That's my first. pinakamaraming goals. My highest goals are 7. Now. 7. In total. In total. Naka 7 goals na since nung nag-start yung footy. 2 player. Good job. 4 goals. Who won? Us. Congrats. Silang nanalo, guys. Yeah, we bet in the game. Bye na kami, guys. And hindi ko nagamit yung ating makapal na socks. And si Kuya, maliligo na siya. I kicked 1 goal. I know. Congrats. That kicked 3. I know. So, maliligo siya kasi aalis sila. And ako, mag-haul ako mamaya. Ayan, i-haul ko. Mag-e-edit lang muna ako. Kasi, para may vlog tayo today. Okay, guys, mag-edit muna ako. Lalagay lang si Jan ng wood sa ating fireplace. And, ano yun? Paper tapos box. Yung suot niya, isa yan sa mga nabili namin sa... Babe! Come here. Wala na siya. Hindi pa pala nila napak yung kanilang bag. Ayan. Akala ko nilagay na nila yung bag sa sa car. Hindi pa pala yung mga ano lang pala nila. Mga pang-golf. Is it easy to make chocolate? Yeah, very easy. Because if it's on 7:30, you have to hear by the Yeah. Ayan, yan yung suot pala ni Jan. Isa yan sa mga nabili. Wait. Nabili namin sa Adelaide. Yan, oh. You like it? Your jumper? Yeah. Ayan, si Kuya. Tapos na siya mag-shower. Inaayos niya lang yung kanyang, DVD. And, yung suit ni Kuya. Kuya, show your trackies. Isa rin yan sa mga white sack. Tapos na si Sak. Don't go out, Sak. Ayan, nakaligo na rin si Kuya. Si Sak. Si Kuya, yung trackies niya, isa rin yan sa nabili namin. Where did we get that? Target? No. Yeah. Rip Curl. No. Sports. GT Surf. GT Surf. GT Surf. Oh, ayan. Ano yan? Kuya, come here. Ano siya? Rip Curl. Show me your side. That one. The print. Ayan, Rip Curl. Okay, Sak, you can go out now. Ang cute ni Kuya. Parang siya si John. Oh, pag nakatalikod. You look like Daddy, Bob. Kuya. Yeah. Pull down, Mum. Alis na sila, guys. Good luck. See Jack. Good luck for tomorrow. Lalaro si Sak ng PS. I know you did, Mum. Don't worry. See you, honey. See you, Drive bye. careful. Bye, love you, bye. I love you. Drive careful. Oh, wait. Where are you? Where are you, Baba? Where's your Kiyonga Lucky I clothes? went there because I forgot the buggy. Oh. Kuya. Say good luck, Kuya. And yung bag, gamit na ni Kuya. Nabili rin namin yan sa sa Adelaide. Kuya, turn around para ka ng para ng teenager si Kuya. Bye. Drive careful and good luck. Bye. Please tell me who you see, 'cause I think I do when you're next to me.